na tayo sa last method natin for estimating aerial rainfall. So, na-discuss na natin yung averaging or yung arithmetic mean method tsaka yung Thiessen polygon method. So, ngayon naman, di-discuss natin yung Isohyetal Method. So, ano nga ba yung isoheights? Yung isoheights ay yung parang contour lang ng rainfall. No? So, di ba sa contour, kung maalala nyo sa survey nyo, contour is a line that represents equal elevation. So, dito naman sa Isohyetal Method, yung isoheights, yun yung line representing equal values of precipitation. Okay? So, yun lang yun. Parang contour line lang. Pero instead na elevation, rainfall data yung nire-represent mo. Okay? So, sample problem again, para mas i-apply na natin agad, no? So, again, meron tayong watershed area. Same lang to ng example ng previous na problem natin sa Thiessen polygon method. So, step 1, draw isoheights or yung contours of equal precipitation. Okay? So, bali ito yung line na to. Lahat ng line na dadaan dito is 1.8 yung ulan. So, dito 1.8 inches, ito 1.8 din 1.8. Dito naman 2, 2, 2. So, lahat ng lahat ng nasa line, pareho lang yan lahat ng precipitation. So, yun. So, mapapansin nyo, dahil di ba sa surveying natin, pag contour, gagawa tayo ng contour, kailangan natin ng maraming points para well represented yung elevation natin. Kasi para mas makita natin na ito 1.2 ulit ito 1.2, di ba? Kailangan natin ng maraming points na i-measure na elevation para makuha talaga natin yung drawing ng relief, ng topography. So, yun din yung dito, no? Katulad lang din nung pag-survey natin para makakuha ng contour. Ganon din dito. So, yung Isohyetal method as compared with other methods, di ba, yung sa Thiessen polygon tsaka sa averaging, sabi natin na ang disadvantage niya is hindi niya kinoconsider yung topography o yung elevation bale ng watershed. Ito, nakukonsider niya, no? Kasi, parang mas nakukonsider niya yung variability ngayon ng, hindi naman yung elevation, mali. Mas nakukonsider niya ngayon yung variability ng ulan, no? Kasi gumagawa siya ng contour or ng isoheights. Kaya lang, para magawa mo yung isoheights na yun, para mas makuha mo yung variation ng ulan sa watershed area mo, kailangan mo ng maraming rain gauges or maraming stations, weather stations, para yun, mapinpoint mo na ito talaga yung distribution ng ulan mo sa area mo. So, yun na yun, no? Yun yung disadvantage na. Kaya parang Thiessen polygon pa rin yung pinaka-common na ginagamit kasi mas madali siyang gawin compared dito. Tsaka yun, ang Isohyetal kailangan mo ng extensive na data on rain gauges. Dapat marami kang rain gauges na deployed or gagamitin. So anyway, dito tayo sa procedure. So first, gagawa ng isoheights. So yun, connect mo lahat nung may mga parehong precipitation. Tapos pangalawa, i-compute mo na ngayon yung average rainfall between each pair of isoheights. Bale, ito yung, ano ba yung average dito sa in-between? Ano ba yung average ng in-between? So, pagkuha ng average, madali lang. 2.0 plus 1.8 divided by 2. Diba? Or 1.8 plus 1.2 divided by 2. And then 1.2 plus 1 divided by 2. So, ganun yung pag-average. No? So, for example, ito na yun. No? Meron tayong data, meron tayong area. So, ito bali yung area ng in-between yung isoheights natin. No? So, pwede mo lang kunin yan sa ano ba tawag doon yung mga lumang Pero kung sa mga bago, pwede mo na i-compute yan na kung mag-integrate ka. No? Or gagamit ka ng GIS para ma-compute yung area mo. So, yan. So, at least dito, given naman yung area, 5.1, 9.8, etc. So, ito yung area ng in-between. So, mali pala yung pagka-drawing natin sa blue, no? Dapat nasa labas to. No? Nasa labas to para ito yung area niya. Kasi meron pa tayong isa pang area na maliit na hindi na-account dito. No? So, anyway, granting na ito na ngayon, yung area na to is 5.1. And then, yung average is yung gaya ng pagsabi ko kanina na 2 plus 1.8 divided by 2, that's 1.9. 1.8 plus 1.2 divided by 2, that's 1.5. 1.2 plus 1 divided by 2, that's 1.1. Tapos ito naman, 0.5, nalagyan natin asterisk yan. Kasi pag napapansin nyo dito, wala naman siyang ka-divide. Diba? Wala siyang kahati. Buti pa siya, wala kahati. Okay. 1.0 lang, tapos wala nang ibang isoheight dito. So wala siyang,
So, estimate lang natin. Kaya may asterisk dyan, ibig sabihin, parang note lang na dito, sa portion na to, in-estimate lang natin na baka dito, hindi naman masyadong nagbago yung distribution ng ulan. So, baka 1.0 lang din dito somewhere sa dito na portion na to. No? So, average is 0.5. But anyway, yun nga, kailangan natin ng maraming rain gauges talaga para ma-pinpoint natin kung ano ba talaga, no? Saan ba talaga yung distribution ng precipitation. Okay? So anyway, meron tayong V. V is just 1.9 times 5.1. Tapos 9.8 times 1.5. Ito yun, no? Inch times miles. So, inch times miles. So, yan. So, V total, kukunin na natin yung total ng ito, tsaka kunin na natin yung total ng area. Okay? So, area. Tapos meron na tayong P average, which is just volume divided by area. Diba? Kasi area times height equals volume. So, kung nakuha natin yung volume kanina, volume divided by area equals height. So, yan na yung P average natin. No? Volume divided by total area is your estimated na rainfall average. Okay? So, yun lang. No? Yun lang para sa isohyetal. No? Again, meron kang given na data, tapos average is yung in-between lang ng dalawang isoheights, tapos ang volume is yung average rainfall times your area, di ba? So, bale, ang volume dito, kumukuha ka, itong mga values na to, kumukuha ka ng volume sa portion na to, kumuha ka ng volume sa portion na to, sa portion na to. So, pagkuha ng volume sa portion na to, we have P average times yung area. So, mukha ka na ng volume, di ba? Area times P. Tapos, i-total mo lahat, yung volume, total mo rin yung area, tapos, divide mo ulit, volume, divided by A, P yung matitira. So, yan, average rainfall para sa buong area ng watershed. So, yan na yun para sa estimating aerial rainfall or converting point rainfall to aerial rainfall. So, averaging, T-Sun polygon, and this one, Isohyetal Method. And yun na yun para sa lesson 10 natin. And sana ay may napulot kayo kahit ano. And salamat ulit sa pagsama and see you sa next na video lesson.